So mga ka-RapsaLods, welcome naman sa ating panibagong video. Welcome na rin sa inyo dyan. Kung sino man yung mga bago dyan, don't forget to like, share, and subscribe. At ring na rin yung bell para lagi kayo updated sa panibagong natin lulutuin. Mga chong, mga cheng. So yun, dahil Father's Day bukas, naisipan kong gumawa na ngayon ng isa na naman panibagong putahe na hindi ko pa nagagawa na sana maging masarap. Katulad ng INASAL, no? Yun lang. So, alam nyo na, chicken inasal tayo ngayon. So, gagawin muna natin to ngayon para bukas, masarap na to. Diba? So, paano ba yan? Tara na, gawin na natin to. So, yun mga ka-RapsaLods, ito yung ating manok. Alam pa rin, meron tayong biniling CLARA OLE inasal. Kasi wala tayong dahon ng tanglad eh. Kasi ito, meron na itong tanglad. So ngayon, may toyo tayo, may dati puti, may kalamansi, may bawang, may onion, at may ginger or luya. So paano? Tara, go na! Magandang lang guys, kamari. Yan, kamari. Marinate natin to guys for 8 to 16 hours. Overnight natin to talaga. Tapos tanghalian natin lulutuin, no? So ka-RapsaLods, i-rep na muna natin, no? Takpan na natin. Yung, ano ba yan? Tomorrow. Parang carry, oh. Okay ito mga ka-Rapsa. Bango na. Bango niya. So ngayon magpapanin yung tayo ng ano natin. One eternity later. Iyaw-iyaw na tayo. Tagal-tagal to.
Drove as far as we could to ignore what's around. Ignore all expectations, even when we should. Go out to what's behind and see what will come. So, tatanggalin na natin siya mga kalapsa. Ito na yung isa, inuna ko na. Ah, yun. Kalapsa, oh. Kapal. Tara na. Start with these ideas was to send a team to aid exact producers apart. Is that necessary? Also, not like calls. Just looking for the expected. Yes. Not the What the hell are you doing? You get something to do with Gemini? Your mom, the guy